Susan Tayo! Oy, kumusta na mga kapuso? Ako po si Susan Enriquez. Samahan niyo ako. Sagot ko ang solusyon sa problema niyo. Pagdidisiplina sa mga bata. Ano ba talaga ang tama? Overweight si Mrs. pero gusto pa rin pumorma. May pag-asa pa kaya? Mga resiping panalo mula sa mga tinatirang pagkain ng nagdaang Pasko. Pag-uusapan natin lahat yan dito lang sa programang nagbibigay sa inyo ng importansya at kapangyarihan. Ito ang programang Ating Atin. Ay, Susan tayo! Susan! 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 Labing-dalawang taon ng kasal si Aling Nati at sa paglipas ng panahon, tila unti-unti na rin daw nauupos ang tiwala niya sa kanyang sarili. Shy kayo, mahiyain. Nakaupo lang ako. Sa isang tabi. Pag nilalapitan nila ako, yun lang. Diyan ako nakikipag-usap. Nararamdaman niyo ba yung parang gusto niyo matunaw na kandila, gano'n? Lalo na pagka talaga ang gaganda nila. Paliyan yung mga notes mo, panatandaan. Yung kagaya ng pag may mga aatinan ka okasyon, basta aalis na lang ako, magsusuklay, naka-t-shirt, pangal pantalon, kasi basta mataba nga ako, edi kung baka ako magsusuot naman ako, napakasikip na damit itsura ko, nakakabahan, nakakatawa. Sa tuwing napapatingin sa kanya mga larawan noon, di niya maiwasang malungkot. Kumpara nga naman daw noon, tila lumaki na ang kanyang katawan. Kulang na rin daw ang oras niya para mag-ayos. Hello? Sino to? Aling Ami? Ganun ho. Sige, hayaan nyo. Papasyalan ho namin kayo dyan. Yeah, salamat po. Thank you po, Aling Ami. Aling Ami! Ay, kamusta? Magandang umaga. Napatawag kayo. Meron daw kayong konting problema sa inyong Yun nga, nabababayaan ko na yung sarili ko. Hindi na ako nakakapag-ayos. Tapos tumataba na ako. Ang inuuna ko kasi yung anak ko. Napapabayaan nyo na. Ano nangyayari? Hindi na ako masyado ng papaganda. Tapos ito, taba ko din. So, kailangan yan? Kailangan punta tayo sa isang makakapagturo sa atin kung paano nyo maaalagaan yung sarili nyo. At the same time, inaalagaan nyo rin yung anak nyo. Salaan mo na kami. Ano inaasahan yung pagbalik namin ni Aling Ami? Baka hindi namin makilala ng anak niya yan. Eh, di mas maganda, di ba? Di ba? Masusundan. Dinala namin si Aling Nati sa Jesse Mendezolon. Si Amin, siya po yung iba pa makeover. Sa tulong ni Val, ipinakita sa kanya kung ano ang nababagay na ayos at gupit sa kanya. Totally enhancement. Total enhancement. And first and foremost, we are going to shave her eyebrow because one factor to make, to change the personality of one person externally through her eyebrow. Matapos ang 1 1/2 oras, nakita ni Aling Nati ang malaking pagbabago sa sarili. Aling Ami, anong pakiramdam nyo ngayon na ibang-iba na itsura nyo kanina nung balis tayo sa bahay nyo? Hindi ko talaga masabi. Masaya ba kayo? Oo, masaya dahil ibang-iba itsura ko ngayon. Makaligawa uli kayo ni Bista kanya. So, marunong na kayo mag-makeup sa inyo? Tinanong ko siya kada apply niya sa akin, para saan yan? Ano yan? Paano paglagay niyan? Hindi lang dito natatapos ang makeover. Tumungo naman kami sa Manila Garcia Boutique. Ano po yung bagay sa natabas ng damit dito po kay Aling Ami? Medyo problemado siya eh. Siguro Aling Ami, ang suggestion ko sa iyo, tailored cut. Para mas magkorte sa katawan mo. Ah, so, kaysa sa loose. Ah, okay. Dapat yung medyo fit na konti. Sa kanya, ano mga kulay? Light? Oh. Siguro mas, ang suggestion ko medyo darker color sa'yo. Ito, aning-aning i-try mo para skirt. Anong pants pa siya try natin? Patry natin. At ilang oras lang ang nakararaan, isang malaking pagbabago ang naganap. Napakaligaya ko. Dahil ngayon ko lang ito naranasan. Minsan nanood ako ng TV. Sabi ko na sana mangyari din sa akin. Tingnan ho natin kung ano magiging reaksyon ni Mang Ruben kapag nakita niya ngayon ang bagong anyo ng kanyang asawang si Aling Ami. Aka? Mang Ruben, kasama ko na si Aling Ami. Ay, talaga. Pakikita ko na sa inyo ngayon yung kanyang bagong itsura, ha? Dapat sumikit kayo. Ay, ganun. Oo. Sino yan? Meron kayong ano, sino yan? Meron kayong bagong baby ko. Ay, bakit parang professional naman ang dating? Ay, ayaw niyo yun. Ang ganda-ganda. Dapat, ano, dapat kiss niyo siya, ano? Anong nakaramdam niyo? Para siyang bumata. Para bumata? Di nga mailarawan ang nararamdamang saya. Hindi dahil sa pisikal na pagbabago ng kanyang itsura, kundi dahil na rin sa panunumbalik ng tiwala niya sa sarili. Ganda-ganda naman, no? Katatapos lang ng bagong taon, pero imbes na magpabanjing-banjing, heto't paglalabada agad ang inatupag ni Aling Erly ng Marikina City. Ito kasi ang trabahong bumubuhay sa kanyang dalawang anak. Sabi ko, dito ka lang. Manood ka ng TV. Mag-isa lang si Aling Erly sa pagpapalaki sa mga bata. Aminado siya na minsan, kapag may problema, mga anak ang napagbubuntunan niya ng galit. Ano binili mo sa tindahan? Wala nga eh. Pero pagdating sa kakulitan ng bunsong anak na si Cesar, halos maubos ang pasensya ni Aling Erlyn. Hindi talaga maiwasan na paluin siya. Minsan kinukurot ko. Madalas, imbis na magpahinga pagkagaling sa eskwela, paglalaro agad ang inaatupag ni Cesar. Cesar! Cesar! Halika. Parang ikaw nang may-ari ng kalsada lang. Hindi rin daw siya tumutulong sa mga gawaing bahay. Bagay na madalas pagtalunan ng mag-ina. Alam mo, sinabi ko sa inyo noon na ayaw kong magpalo ng bata. Dahil noong pinaluhod kita... Wala naman daw problema si Aling Erlyn sa kanyang panganay na anak. Tanging kay Cesar lang siya sumusuko sa pagdidisiplina. Lalabas ka na hindi nagpapaalam sa ate mo, kapatid mo. Minsan nga, sa sobrang kakulitan ng anak, pinaluhod siya ni Aling Erlyn sa harap ng mga kaibigan. Pero tila hindi pa rin nagtanda ang bata. Ang pagdisiplina sa anak sa pamamagitan ng kamay na bakal, epektibo ba o hindi? Alamin ho natin kay Aling Erlyn. Aling Erlyn? Hello po, tuloy. Erlyn. Hoy Susan, pasok po kayo. Good morning po. O, ano ba yung problema niyo sa inyong mga anak? Ito pong isa ko po ang anak. Medyo maripagkatigas po ng ulo. Sino dyan? Yung lalaki po, ma'am. Pagka may tigas po ng ulo niya, pinapalo ko po, ma'am. Sinisunturon po. Sinisunturon niyo? Eh, ano nangyari sa kanya? Pagka pinapagalitan ko, maupo po lang sa sisang ng ulo. Bakit niyo naman pinapalo? May pagkatigas po ng ulo eh. Minsan, hindi ko pa nga siya pinapakain. Ay, hindi niyo pinapakain? Oo. Bakit ganun ang ginagawa niyo? Para magbigay-aral, hindi naman sa pinaparasahan ko ng... Hindi niyo mas pinaparasahan, pero tingin niyo ba yun ang tama? Oo. So, tingin niyo, dahil mahal ko po sila. So, Aling, punta ko tayo sa isang counselor. At malaman ho natin, ha, kung paano ba yung tamang pamamaraan ng pagdisiplina sa mga anak. Sinamahan ko sina Aling Erlyn at Cesar sa University of the Philippines para kumonsulta sa isang child psychologist. Yung pagpapalo, lalo na yung sinturon, hindi yon talaga ina-advise, hindi yon talaga dapat ginagawa ng magulang. Unang-una, alam ko, hindi ba masama rin yung loob mo pag napapalo mo yung mga anak mo? Parang ikaw, hindi lang yung bata ang masama ang loob, ikaw rin. Ay, kung maaari lang, hindi ka naman papaluin ng mama mo. Pero kaya nga, unang-una, parang magiging negative yung relasyon ninyong dalawa. Mahalaga raw na maipaliwanag sa bata ang kanyang maling ginawa. Ilang taon ka na nga ba? 11. So sa edad na yan, talagang malakas yung hatak ng paglalaro at yung mga kaibigan. So hindi naman masama na nakikipaglaro siya, di ba? Yun lang kasi, meron kang hindi nagagawa na dapat mong gawin muna. Hindi raw nakakatulong ang pagpalo sa bata. Imbis na magtanda, lalo lamang daw itong magre-rebelde at magtatanim ng sama ng loob. Dapat ring alamin ng magulang kung saan nagmumula ang inis niya sa tuwing pinapagalitan ng anak. So parang siguro ipagkalmahin mo yung sarili mo. Pero hindi ibig sabihin hindi disiplinahin yung bata kasi kailangan din ng disiplina, di ba, Cesar? Para sa mga batang kasing edad ni Cesar, mas mabuti ang pagdidisiplina sa pamamagitan ng natural consequences. Halimbawa, kung hindi sila nakagawa ng assignment, imbis na tulungan, hayaang maranasan ng bata ang bumagsak para makita niya ang resulta ng hindi pagsunod sa tama. Bago maglatag ng rules and regulations sa bahay, kausapin muna ang mga anak para maiwasan ang samaan ng loob. At kapag hindi ka pa rin sinunod ng anak mo, pwede mong ipagbawal ang mga bagay na kinawiwilihan niyang gawin, gaya ng panonood ng TV o paglabas ng bahay. Ngunit mahalaga rin daw na bigyan pa rin ang konting kalayaan ng mga anak upang matutunan nila ang pagrespeto sa mga desisyong ginagawa ng kanilang mga magulang. Sa ilang minutong pagkonsulta namin kay Doktora, naliwanagan si Aling Erilyn na mas mahalaga nga ang pakikipag-usap kaysa paggamit ng kamay na bakal sa pagdidisiplina ng mga anak. Napalitaan ho namin na namumroblema sina Aling Rita at Aling Evelyn sa kanilang mga natirang pagkain nitong nakalipas na Pasko at Bagong Taon. Kaya tutulungan ho natin sila kung ano ang dapat nilang gawin o maaari nilang gawin sa kanilang mga natirang pagkain. Nako, kanina sabi ko, dalawa yung namumroblema. Tatlo na pala yung misis natin na namumroblema kung ano yung gagawin doon sa mga natira nilang pagkain. Ito nga nakalipas na Pasko at Bagong Taon. Si Aling Rita, si Aling Evelyn, at saka si Lala. Ayan, hindi daw nila. Ano, Aling Rita, ano problema nyo? Ang daming spaghetti natira. Oh, ano gagawin dito? Dami naman eh. Ilan na kami kumakain. Hindi kakainin ng aso yan, di ba? Sayang naman yung ibigay sa aso. Kayo naman, Evelyn, ano natira sa inyo? Itong ham naman, hindi ko alam kung anong gagawin ko rin dito. Hindi nyo kaya ubusin? Hindi po. Ubusin na lang natin. So, gagawin din natin ang paraan niya para mapakinabangan. Ba, mahal ang ham ngayon. Apo, ikaw, Lala? Ito, hindi ko alam anong gagawin ko dito. Hindi nyo inubos. Ang dami. Ang dami. O sige, yan. Meron tayong kakausaping eksperto na siya magtuturo sa atin kung ano yung gagawin nyo sa natira yung spaghetti, noodles, itong ham, at imbutido. Okay, Aling Rita, Aling Evelyn, Lala. Pinapunta ko dito si Gina para turuan kayo kung ano yung gagawin nyo doon sa mga natira yung pagkain ng Pasko at Bagong Taon. Itong leftover na to, pwede naman siyang gawin nating sopas. Sopas, ayan. So, meron tayong ingredients dyan, kung di bawang, sibuyas. Kung may leftover din na hotdog, chicken, repolyo, and carrots. And milk. Maggisa ng bawang at sibuyas. Isunod ang natirang manok. Pag medyo luto na, isunod ang sausage. Tapos, ilagay ang carrots at spaghetti noodles. Leftover talaga. Para sa sabaw ng sopas, maglagay ng 2 basong tubig. Tapos, ilagay ang gatas sa repolyo. So, pagkulo niyan, in 5 minutes, pwede nang kainin. Oh, meron na tayong sopas. Dapat, meron din tayong rice meal. At para dyan, gagamitin natin ang tirang ham ni Aling Evelyn. Actually, pwede natin gawin niyang sinangag. So, ilang ingredients niyan? bawang, asin, salt, and saka itong mixed vegetable and yung natirang ham. Kailangan yung kanin. Painitin ng mantika sa kawali. Ilagay dito ang bawang, sibuyas at ham. Pagkatapos, ilagay na rin ang mixed vegetables, kanin at konting asin. Oh, di ba? Instant Shanghai fried rice ang nagawa natin mula sa tirang ham. Siyempre, kung may rice, dapat meron ding ulam. Kaya para dyan, gagamitin naman natin ang tirang embutido ni Lala. Actually, mas natin ihalo sa talong. Kasi kung itotorta lang natin, parang walang ibang lasa. So, lagyan natin siya ng parang style ng tortang talong. Ito yung imbutido natin na leftover. And then, ito yung talong. Iihaw muna. Yes, ihaw. Yung egg. Tapos yung salt and harina. Magbati ng itlog. Durugin dito ang tirang imbutido. Lagyan ng konting asin at harina. Ganyan lang kasimple yun, Lalang. Ilagay ito sa ibabaw ng talong at saka iprito. Aba, tinortang embutido sa talong ang kinalabasan. O ayan, isang kumpletong meal ang nabuo natin mula sa mga tirang pagkain. Mga tirang muntik na nating itapon, pero napakinabangan pa ngayon. So ngayon, solve na yung problem nyo, di ba? Alam nyo na ngayon, next Pasko, sa susunod na bagong taon, pag may natira, alam nyo na kung ano gagawin, di ba? Salamat, Susan! Welcome! Congratulations kay Imelda Closa ng barangay Gintagbukan, Abuyog, Leyte. Ikaw ang mapalad na nagwagi ng 5,000 piso. Para maklaim ang inyong prize, tawagan si Wenny ng GMA New Media sa telepono bilang 928-7021, local 557. O mga kapuso, magsama-sama ulit tayo sa susunod na linggo. Ako po si Susan Enriquez at sagot ko ang solusyon sa problema nyo. Ito ang natatanging programang nagbibigay sa inyo ng importansya at kapangyarihan. Kay Susan Tayo! Susan! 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 Dito natin pagsasaluhan ang lingguhang buhay-buhay. Dito sa ating kahingahan ng trahedya at tagumpay. Kay Susan tayo, kay Susan tayo, kay Susan tayo, kay Susan tayo.